ng Santo Rosario. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, sumasampalataya ako sa Diyos, sa mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaod sa kinaroroonan ng mga yumao, na may katlong araw na buhay namang muli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at tukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay namang muli na namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Parin mo kami, para na nagpapatawad namin, ay huwag mo kami, ipahinta mo kami lahat ng Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa, ay nanalangin mo kaming makasalanan doon at kung kami mamamatay. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan doon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Panalangin mo kaming makasalanan doon at kung kami mamamatay. Walhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Amen. Mga misteryo ng hapis. Ang unang misteryo ng hapis, ang paghihirap ng Panginoon sa Gethsemane. Ama namin, sumasalangit ka, sambay ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami ng kasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat
at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Bagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bugod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Bagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bugod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Bagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bugod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Bagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bugod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Bagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bugod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Bagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bugod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kaparanong sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Akayin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalong-lalo na yung higit na nangangailangan ng iyong awa. Ang ikalawang misteryo sa hapis, ang paghampas kay Jesus sa haliging bato. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulod sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo.
bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, na pupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, na pupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, na pupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, na pupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, na pupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Kawalhati, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Para nung unang-unang, ngayon, at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Akayin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalo na yaong higit na nangangailangan ng iyong awa. Ikatlong misteryo sa apis, ang puputong ng koronang tinig. Manamin suma sa langit ka, sambayin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at nagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Habaginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Habaginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Iwalati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Ligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Akayin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalo lalayigit na nangangalangan ng iyong awa. Kaapat na misteryo sa hapis, ang pagpasan ng krus. Ama namin, sumasalangit ka. Bigyan mo po kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para napapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iyayaan mo kami sa lahat na masama. Amen. Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami mga kasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami mga kasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami mga kasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Para ng unang-unang, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Isko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Ligtas mo kami sa puwi ng pier. Puwin mo ang lahat ng kaluluwa sa langit. Lalo lalala yung hingit na nangangailangan ng iyong awa. Ang ikalamang misteryo sa hapis, ang pagpapako at pagkamatay sa krus. Manabi, sumasalangit ka, sambayin ang ngalan mo, kami ng kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babae lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babae lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babae lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babae lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babae lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babae lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babae lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Baginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babae lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Walati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Ligtas mo kami sa apoy na impyerno. Pakain mo ang lahat ng kaluluwa sa langit, lalong-lalo na yung higit na nangangailangan ng iyong awa. Aba po sana, Santa Mariang Reyna, ina ng awa. Ikaw ang kabuhayan at katamisan, Aba, pinananaliga ka namin. Ikaw nga po ang tinatawag naming pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinakabutuhang hininga namin ng aming pagtangis dini sa lupang kanyang kahapis-hapis. Ay ha, pintakasin naming ilingon mo sa amin ang mga mata mong mawain at saka kung matapos siyaring pagpanaw sa amin, ay ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, mawain, maalam at matamis na birhen. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, ka sa amin. Kristo, pakinggan mo kami. Diyos Ama sa langit, Diyos Anak na lumubos ng sanlibutan, Diyos Espiritu Santo, Santissima Trinidad, tatlong persona, isang Diyos. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Santa Maria, ina ng Diyos, Birhen ng Solidad, Birhen ng Solidad, kaisa ng puso ng Ama. Birhen ng Solidad, pinaglihing walang kasalanan. Birhen ng Solidad, esposa ng Espiritu Santo. Birhen ng Solidad, ina ng salita ng Diyos na naging tao. Birhen ng Solidad, pusong lubhang maawain. Birhen ng Solidad, pusong lubhang masunurin sa kalooban ng Ama. Birhen ng Solidad, pusong lubhang makapangyarihan sa pagmamahal para sa taong makasalanan. Birhen ng Solidad, pusong sugatan. Birhen ng Solidad, pusong kaisa ni Kristo sa paanan ng krus. Birhen ng Solidad, pusong kawanis ng puso ni Jesus. Birhen ng Solidad, kaligayahan ng puso ni Jesus. Birhen ng Solidad, pusong sisidlan at bahay ng kabanalan. Birhen ng Solidad at tagamagitan ng lahat ng biyaya. Birhen ng Solidad, ligtas sa daungan ng mga makasalanan. Birhen ng Solidad sa tulong ng mga Kristiyano. Birhen ng Solidad, kaligayahan ng mga malulumbay. Birhen ng Solidad, kaligayahan ng mga naulila. Birhen ng Solidad, tangulan ng mga walang pag-asa. Birhen ng Solidad, banal ng pag-asa ng mga naghihingalo. Birhen ng Solidad, kaligayahan ng mga kaluluwa sa purgatorio. Birhen ng Solidad, tagapagtanggol ng simbahan laban sa pwersa ng kadiliman. Birhen ng Solidad, sisidlan ng karunungan laban sa kamalian. Birhen ng Solidad, tanggulan ng mga dukha at naapi. Birhen ng Solidad, huwara ng pagmamahal at pagtulong sa kapwa. Birhen ng Solidad, pusong nagwagi kasama ni Kristo para sa sangkatauhan. Birhen ng Solidad, puso ng aming maluhating ina. Birhen ng Solidad, reyna ng kapayapaan. Birhen ng Solidad, reyna ng mga dukha. O
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandaigdigan. Pakinggan mo kami, O Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sambilakpan. Dalangin mo kami, Santa Ina ng Diyos. Nalangin tayo, O Diyos na nakaisa-isa mong anak sa pamamagitan ng kanyang buhay, pagkamatay at pagkabuhay na mag-uli. Tamo sa amin ang gantimpalang buhay na walang hanggan. Pagkaloob mo po, isinasamo namin sa pagninilay nitong mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng pinagpalang Birhen Maria. Patularan namin ang kanilang nilalaman at makamtam namin ang kanilang pinangako alang kay Kristo ang aming Panginoon. Amen. Naway ang banal na taguyod ay laging manatili sa atin. Dudulog kami sa iyo, banal na ina ng Diyos, huwag mong tanggalin ang aming panalangin at pagsusumamo, bagkus iadya mo kami sa lahat ng mga masasama o maluluhating Birhen Maria. Amen. Panalangin sa mahal na Birhen ng Solidad. Aba, banal na ina ng Diyos, ang aming buhay ay lugmok sa kasalanan at kawalang ligaya. Sa pamamagitan mo ay naibalik ang ganap na buhay at kaligtasan sapagkat tinanggap mo ang iyong sinapupunan, ang salitang nagkatawang tao, ang kaligtasan para sa mga anak ni Eva. Pagsisisi. Makapangyarihang Ama, patid ko ang walang katulad na lumbay at pagtitiis na tumagos sa masintahing puso ng lubhang namiminghating ina sa loob ng tatlong araw ng kanyang pangungulila sa iyong ginigiliw na si Jesus upang ay matutong maghipis dahil sa aking mga kasalanan na naging sanhi ng pagkawalay ko sa inyong anak. Pinagsisisihan ko ang lahat at bawat kamalian ko at tumising kong malagutan ng hininga bago magkasala sa iyo. Mula ngayon, sa panalangin ng kaibig-ibig na ina, ay ipinangako ko ang aking pagbabagong buhay at hindi na ako magkakasalang muli. Sa tulong ng iyong mahal na anak na dahil sa aking mga kasalanan ay nagtitiis at namatay sa kanyang pagpapako sa krus. Panalangin sa araw-araw. O maluwalhating Birhen ng Solidad, mula sa krus na ibinigay ka sa amin ng Jesus bilang aming ina, dumudulog po kami sa iyong harapan at nagsusumamo sa iyong mahal na anak. Nakikiusap sa mga anghel sa langit at sa lahat ng mga banal na samahan ako sa debosyong ito. Kaakibat ng pag-aalay at pangako na mamahalin ka ng buong puso, naway tulungan mo kami lalong-lalo na sa oras ng aming kamatayan. O Birhen ng Solidad, nagsusumamo kami. Ilapit mo kami sa inyong mahal na anak upang kami maging marapat sa kanyang kapurihan at mahalin siya ng tapat. Katulad ng pagmamahal mo sa kanya, mahal naming Maria, sa pagtulad namin sa Ama na nagbigay sa iyo ng kanyang bugtong na anak, gayon din naman, ibinibigay namin ang aming mga sarili sa iyong kami ay inyo-inyo sa lahat ng yugto ng aming buhay. O pinakamamahal naming Jesus, sa pamamagitan ng inyong mahal na anak, siya nawa. Ikatlong araw, Birhen ng Solidad, nag-aalab na puso ni Maria.
Sa pag-ibig ng Diyos, ikaw ang tanglaw na pinag-aalab ng langis ng Espiritu Santo upang hindi magwakas ang pagninigas mong pag-ibig sa Diyos. Pahagian mo ang mga manlalamig naming puso ng ningas ng pag-ibig mo sa Diyos upang mahalin siya gaya ng pagmamahal mo sa Panginoon. Amen. Panalangin ng pagsusumamo. Mahal naming Ina, sa pamamagitan mo, ginawa ni Jesus ang kanyang kauna-unahang himala sa kasalanan sa Kana, na kung saan ginawa niya alak ang tubig, pagamat sinabi niyang hindi pa dumarating ang kanyang oras. Lahat ng ito, dahil sa masidhing pagmamahal niya, tumalima siya sa iyo. Naway katulad ng mga unsan marinig mo namin lahat, ang tinig mong pagsasabing gawin ninyo ang anumang pinag-uutos niya sa inyo. Mahal naming Ina, nananalangan din kami ng himala mula sa inyong anak. Pamagitan mo kami sa kanya upang ikaw ang manalangin para sa aming kapakanan. Sa katahimikan ng puso, panggitin ang kahilingan sa pagdedebosyon na ito. Birhen, Birhen ng Soledad, kung ito'y sa lalong ikaluluhati ng Diyos at sa kaligtasan ng aming kaluluwa, buong tiwala namin inaalay ang aming sarili sa inyong mga inang pagkalinga at lubos na umaasa na kami ay iyong tutulungan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, tambahin ang ngalan mo, papasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga pagkasala para lang pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami paintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Pangwakas na panalangin. Naninikluhod ako sa iyong paanan, o mahal na Ina ng Diyos. Pagamat sa wimpalad na makasalanan, nagpapakumbaba kami na puno ng pag-asa sa iyong mapagkalingang puso. O Maria, sumasamo ang pusong ito upang tanggapin ang mga hibik nito para sa huling sandali ng aking buhay. Birhen ng Soledad, gusto kong hingin ang makainan mong pag-aaruga at pagmamahal upang samahan ako sa mga nalalabing sandali ng aking buhay kung saan ipapain ng inyong kalban ang mahat ng panguso upang mawalan ng kadakailaan, pag-ibig at awa ng Diyos. Gawin mo ang lahat, mahal na Ina, upang huwag kang mawalay sa ilalim ng iyong pagtatangkilik. Sa iyo ko ipinagkakaloob ang aking kaluluwa, o mahal na Ina, Birhen ng Birhen, upang sa nalalabing tatlong oras ng aking buhay, dumating ka sa mga huling tibok ng aking puso upang patuloy itong maging panalangin ng papuri sa Panginoon na ating tagapagligtas, katulad ng ginawa noon na nasa paanan ka ng anak. Anak mong napako at nakabuhay sa puno ng kaligtasan, O Maria, kausapin mo ang sinisinta mong anak na si Jesus. Lalayin mo ang puso at kaluluwa sa kanya. Sa kabila ng aking karupukan at mga kapintasan, tapat na ang salitang iyon upang igawad ni Jesus ang kanyang pagpapala
upang ganap kong masilayan ang kanyang banal na muka. Ang kaligayahan ng aba kong puso, alam kong hindi ko bibiguin, aking ina, at hindi mawawalang saysay ang hibik kong ito. O Maria, ipanalangin mo ang anak mong ito patungo kay Jesus, ang ganap at tiyak na kaligtasan. Amen. Panalangin para sa mga ina at kababaihan, Panginoong Jesus, habang nakabubuhay ka sa krus na iniibinahin mo, si Maria sa iyong pinakamamahal na alagad. Sinabi mo, babae, hayaan ang iyong anak, hayaan ang iyong ina. Ibinigay mo si Maria upang maging ina naming lahat. Siya ang naging takbuhan naming mga makasalanan upang makalapit kami sa iyo. At sa pamamagitan niya ay matanggap namin ang mga pagpapala ng langit sa kanyang makainang pagmamahal sa iyo. O Jesus, naging kaisa mo siya sa pagpapasakit sa krus. Kung kaya't sa ngalan ni Maria ay isinasamo namin sa iyo, Panginoon, na igawad mo ang iyong pagpapala sa aming lahat, lalo na sa mga kababaihan at ina ng tahanan na nagsusumikap na tularan si Maria. Berhe ng Soledad, ipabatid mo sa amin ang kahalagahan ng pagiging tapat, papagmamahal at hindi pagsuko sa buhay. Kahit pa ito ay puno ng pagtitiis, ipanalangin po ninyo ang mga ina na nagsisumikap na maghanap buhay para sa kanilang mga pamilya, ang mga nahiwalay sa kanilang mga mahal sa buhay, ang mga balo at may karamdaman. Ang lahat ng aming mga panalangin ay tinataas namin sa Ama sa pamamagitan mo o aming Panginoong Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ama ng Anak ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Magandang hapon po sa inyo lahat. Tayo po'y magsisimula na sa ating banal na misa. Ang atin pong mas sponsor sa gabing ito ay sina Mark and Lita De Leon and family. Isama rin po natin sa ating panalangin ang pasasalamat ni Mercedita Gomez para sa kanyang kaarawan. Gayun din ang pasasalamat ng Regacho family, Panlaque family, Dorado family, Wilma Domingo, Lydia Cascasan and family, Gillette Yupanco, Cervantes family, Cecil and Nicolas Rigodon Jr. and family, natatanging kailingan para sa agarang pagaling nila Rodrigo Ramirez, Ronald Salamat, Mildred Rekla, Jasmine Sebeldia Lim, Catalina Alba, Mardi Agtarap, Raquel Ricablanca, Leia Rose, Eduardo Salido, Ramona Neleslim, Raquel Crame, Emmanuel Beno, Jose Ferro, Emmaline Tamayo, Romeo Regacho Jr., Betty Ong, Feli and Cindy Chua, Diana Andia, Rochi Harder, Marlene Armelo Gabriel, Teddy Neil Baguio, Renato De Vera, Benjamin Sanchez, Carolina and Modesto Bilbaeno, Bernardo and Carlota Bernardino, Carolina Patulot, Emilio Flaviano, Lamberto Gutierrez, Joel Cabigting, Vito Agan, Gian and Arlene Villanueva, Solomon Parana Sr., Eligio, Estelita, Ruth, Charles T., Mila, Benigno, Nathaniel Paulo, Aljon, Gerald James Raon, Raon Family, Balieser Family, Erlinda Liwag, Alejandro Herrera, Emma Alising, Josephine Legaspi, Jaime Godito, Daniele Gonuelas, Josephine De Guzman, Marcelino Basco, Telma Beterbo, Gil Kalina, Leonora Villalawer at Alberto Tambong. Natatanging kailingan nila Francis San Philip Molina, Ronald Salamat, Gillet Yupanco, Lydia Cascasan and family, Cecil Rigodon, Maria Therese Dison,
Rosalina Aguirre, Felisa Casamayor, JC Salonga, Rowena Luna at Nelita Labong. Panalangin para sa mga kaluluwa nila Reynaldo, Alicia, Conrada, Ismael, Rodolfo, Angelina Pineda, Juvencio Pineda, Martina Regalado, Dustin Kurt Marcus, Natividad Gonzales, Edelberto Gonzales, Monsignor Norberto Habos, Monsignor Pepe Ramirez, Father Angelino De Feo Jr., Father Odon De Castro, Father Eric Santos, Tony Anlona Mercado, Rose Harder, Ronaldo Kawachi Sr., Luis Trosignor, Mariano Sr., Brigida Mariano Jr., Azucena Corazon, Emilio Natividad, Leticia, Roel, Bert, Nancy, Jose Giron, Wilfredo and Heidi, Virginia, Luis, Alfredo Lim, Lerida, Remy, Hernandez, Victor and Carlito, Manuel, Monsignor Jamie Garcia PC, Bishop Cirilo Almari Jr., Gary, Norma, Michael, Rosalie, Ernesto, Hinara, Jeronimo, Raimundo and Paulina, Joel, Erwin, Robert, Milagros, Rodolfo, Arnold, Vicente, Salvador, Romulo, Martina, Ronald, Virginia, Mirna, Renato, Pedro and Virginia Ortiz, Lilian Salaysay, Juanito Javier, Rosalina Aguirre, Carlito, Joselito, Renato, Dominador Senior, Arlene De Jose, at Bernadette Arellano. At ang mga kaluluwa ng dating naglilingkod sa ating simbahan, tumayo ang lahat para sa orasyon. Pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi lalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ang ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang salita ay nagkatawang tao at nakipamuhay sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santa na Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan mo nawa ang aming mga kaluluwa sa iyong mahal na grasya. At yayamang dahilan sa pamamalita ng anghel, ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristong anak mo. Pakundangan sa mahal na pasakit at pagkamatay niya sa krus, papakinabangan mo kami ng kanyang pagkabuhay na maguli sa kadakilaan sa langit. Sa pamamagitan ni Jesucristong aming Panginoon. Amen. Ang luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara nung una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At ang mamumuno po sa ating banal na pagdiriwang ngayon ay ang ating pong kura paroko, Reverend Father Douglas Dibadong. Nagpatawa ng kasakit,
Oh,
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Ngayon po ay ating ginugunita at ipinagdiriwang ang araw ng pagkakatalaga ng Bahay Dalanginan ng Nuestra Señora de la Soledad. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Tawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, taon-taon ay sinasariwa mo ang araw ng pagkakatalaga ng bahay dalanginang ito. Tinggin mo ang mga panalangin ng iyong sambayanan at ipagkaloob mong ikaw ay laging mapaglingkuran dito ng dalisay at sumaamin nawa ang lubos na kaligtasan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Umupo ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Josue. Noong mga araw na iyon, nagtayo si Josue ng isang dambana sa bundok ng Ebal upang parangalan ang Panginoon, ang Diyos ng Israel. Mga batong di tinapyas ng kasangkapang bakal ang ginamit niya sa dambana ayon sa tagubilin ni Moises at nasasaad sa kautusan. Sa ibabaw ng dambanang iyon ay nag-alay sila sa Panginoon ng mga handog na susunugin at mga handog na pinagsasaluhan. Sa pook na iyon, sa harapan ng buong Israel, iniukit ni Josue sa mga bato ng dambana ang kautosang isinulat ni Moises. Lahat ng Israelita kasama ang mga matatanda, mga pinuno at ang mga hukom, at pati ang mga dayuhang nakikipamayan sa kanila ay tumayo sa magkabilang panig ng kaban ng tipan, paharap sa mga saserdoteng Levita na may dala niyon. Ang kalahati ng bayay tumayo sa tapat ng bundok ng Gerizim, at ang kalahati sa tapat ng bundok ng Ebal. Ganito ang utos ni Moises na gagawin nila pagsapit ng panahong tatanggapin na nila ang pagbabasbas. Sa sandaling iyo'y binasa ni Josue ang kautusan, ang mga pagpapala at ang mga sumpa ayon sa nasusulat sa aklat ng kautusan. Isa-isang binasa ni Josue ang kautusan sa lahat ng taong naroon, pati sa mga babae at mga bata, at sa mga dayuhang nakikipamayan sa kanila. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ay atin pong aawitin. Ang templong mo'y aking mahal, Diyos na makapangyarihan. Ang templo mo'y aking mahal, Diyos na makapangyarihan. Ang nasasabik ang lingkod mong sa patio mo ay pumasok. Ang buo kong pagkatao'y umaawit na may lugod sa masayang pag-awit ko. Inupuri buhay na Diyos. Ang templo mo'y
sa templo mo. Mga mayay nagpupugad, maging ibong layang-layang, sa templo mo'y nagagalak. May inakay na kalinga sa tabi ng iyong altar. Upoon, hari namin at Diyos na walang kupas. Ang templo mo palad na masasabi, silang do'y tumatahan at palaging umaawi, nagpupuring walang hanggan. Basbasan mo, Panginoon, yaong hari naming mahal. Pagpalain mo po siya, yamang ikaw ang humirang. Ang templo mo'y aking mahal, Diyos na isang araw lamang, gusto ko pang sa templo mo. Kaysa isang libong araw, na iba ang tahanan ko. Gusto ko pang maging bantay sa pinto ng iyong templo, kaysa ako'y mapasama sa masasamang mga tao. Ang templo mo'y aking mahal, Diyos na pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, hindi ba't ang pag-inom natin sa kalis ng pagpapala na ating ipinagpapasalamat ay pakikibahagi sa dugo ni Kristo, at ang pagkain natin ng tinapay na ating pinaghahati-hati ay pakikibahagi naman sa kanyang katawan. Kaya nga, yamang isa lamang ang tinapay, tayo'y iisang katawan, bagamat marami. Kapagkat nakikibahagi tayo sa iisang tinapay, tingnan ninyo ang bansang Israel, hindi ba't ang mga kumakain na mga handog ay nakikiisa sa ginagawa sa dambana? Ano ang ibig kong sabihin?
Sinasabi ko bang may kabuluhan ang mga diyos-diyosan o ang pagkaing inihandog sa mga diyos-diyosan? Hindi. Ang ibig kong sabihin, ang mga pagano'y naghahandog ng kanilang hain sa mga demonyo, hindi sa Diyos. At ayaw kong maging kaisa kayo ng mga demonyo. Hindi kayo makaiinom sa kalis ng Panginoon at sa kalis ng mga demonyo. Hindi kayo maaaring makisalo sa dulang ng Panginoon at sa dulang ng mga demonyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo ang lahat. Alleluia, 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 alleluia. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ng Samaritana kay Jesus, Ginoo, tawari ko'y propeta kayo. Dito sa bundok na ito sumamba sa Diyos ang aming mga magulang, ngunit sinasabi ninyong mga Hudyo na sa Jerusalem lamang dapat sambahin ang Diyos. Tinugon siya ni Jesus, maniwala ka sa akin ginang, dumarating na ang panahon na sasambahin ninyo ang Ama, hindi lamang sa bundok na ito o sa Jerusalem. Hindi ninyo nakikilala ang inyong sinasamba, ngunit nakikilala namin ang aming sinasamba. Sapagkat ang kaligtasan ay galing sa mga Hudyo. Ngunit dumarating na ang panahon, ngayon na nga, na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan. Sapagkat ito ang hinahanap ng Ama sa mga sumasamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Umupo ang lahat. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes at tayo po ay nasa ikatlong araw ng ating pagnonobena bilang pasasalamat sa 15 taong pagkakatatag bilang parokya at ating pong ginugunita din sa araw na ito ang pagtatalaga ng ating pong bahay dalanginan. 8 years ago nang ito po ay igawad dito po sa ating parokya. Kamusta na po? Kamusta na? Na
sana po magkaroon tayo ng mas malaking appreciation. No? Kung babalikan natin yung panahon na itinalaga ang simbahang ito, tingnan po natin kung ano yung mga aral, no, na atin pong matututunan sa ating mga pagbasa sa araw na ito tungkol na rin sa ating pong pagdiriwang. Sa unang pagbasa sa aklat ni Propeta Josue, ang isang dambana ay itinayo para parangalan ang Panginoon. At dito, nagaganap ang ating pagsamba. Kaya dito, no, sinasamba natin ang iisang Diyos. Sa Diyos lang tayo sasamba. Wala nang iba pa. So yung kahalagahan, no, katulad ng ipinapaliwanag ni Propeta Josue, at sa atin din po karanasan, kaya kanina nabanggit ko po, no, dahil ako ay halos magdadalawang taon pa lang dito sa lugar natin, dito sa Kamba. Pero karamihan sa inyo ay dito na ipinanganak, dito na tumanda, dito na rin nagbabalik isip bata. Pero yung naalala nyo pa po ba kung saan kayo nagsisimba noon? Naalala nyo pa ba? Wala na rin memory. Paubos na rin ang memory. Di ba kung either yung iba pumupunta dyan sa Binondo, yung iba pumupunta doon sa Tondo, sa Santo Niño, malayo. Nilalakad ninyo yon. Doon kayo nagsiserve, doon kayo nagsisimba. Dahil sa kahilingan ng mga tao na magkaroon ng simbahan, magkaroon ng sariling parokya ang lugar na ito at iginawad, ipinagkaloob. Para nang sa ganon, mayroon kayong mapuntahan para maghandog at sumamba sa Panginoon. Kasi mahalaga sa buhay ng isang tao ang kanyang ugnayan sa Diyos. Kung paanong ipinapaalala sa atin na ang Diyos ay lumikha sa loob ng anim na araw at ang isang araw, ang ikapito, ay pinabanal niya para nang sa ganon ang mga tao ay magkaroon ng kapahingahan. At sa kanilang pagpapahinga ay makapag-alay, makapaghandog sa Diyos. Pero andun pa ba yung feelings natin, yung pagpapasalamat, yung saya, nando dun pa ba? Sana po hindi mawala yan. No? Kasi po pwedeng para sa iba, dadaan-daanan lang ang dambanang ito. No? Diyan lang sila, patagus-tagusan lang dito. Pero kay may tao, kay wala, mananatili ang kabanalan ng simbahang ito. Hindi mababawasan ang kabanalan ng dambanang ito nang dahil lamang sa mga ugali ng mga nagpupunta dito. Kasi ang epekto, hindi yung kung ano ang dinadala ng tao, kundi kung ano ang ibinibigay ng grasya mula sa bahay dalanginang ito. Pero maganda rin mapagnilayan natin, lalo na sa atin mga taga rito sa parokyang ito. Dahil no, may malaking bahagi din, no, na may ginagampanan tayo kung makakahikayat ba tayo ng mga taong pupunta dito o hindi na lang. Sa iba na lang ako pupunta. Tanungin nyo nga muna yung katabi ninyo, masaya ka ba dito? Kahit mainit? Di pala nakarotate. Di ba? Kasi hindi tayo nandito para magbigay ng problema. Hindi tayo nagpunta dito para maging
problema. Nagpupunta tayo dito para sumamba, para magpasalamat sa Diyos. Sabihin nyo nga ulit sa katabi ninyo, ayusin mong ugali mo. Baka hindi kasi nagiging kaaya-aya, di ba, no? Naglilingkod tayo sa simbahan, pero lagi naman tayong nakasimangon. Naglilingkod tayo sa simbahan, pero hindi naman tayo, parang, hindi man sinasabing tumawa ka ng tumawa, pero yung maging maaliwalas. No? Kasi ganun dapat yung nararamdaman ng natin kapag nasa bahay dalanginan tayo. Nagiging masaya. Kaya hindi pwedeng ang mga naglilingkod malungkot. Hindi pwedeng ang mga naglilingkod mainit ang ulo. Hindi pwedeng ang mga naglilingkod pasaway, mayabang. Kasi pag ganun, magre-reflect para sa iba, sino ba sinasamba ng mga yan? Ang Diyos ba ng kayabangan ang sinasamba niyan? Bakit ang yabang? Ang Diyos ba ng kalungkutan ang sinasamba niyan? Bakit ang lungkot-lungkot ng mukha niyan? Ang Diyos ba ng kasungitan ang sinasamba niyan? Hindi pwedeng kapag nagsasayaw lang, Nuestra Señora. Hindi pwedeng ganun lang. Pagkatapos magsayaw, ano? Away-away? Pagkatapos magsayaw, ano? Iringan na? Yun ba yung nakukuha natin sa dambanang ito? Mahalaga po, no? Itong ating tinanggap na biyaya mula sa Diyos. Sa Kanya rin. Hindi yung ating mga ginagawa ang nagpapabanal dito, kundi ang Diyos ang nagpapabanal sa ating mga ginagawa. Hindi lang tayo dapat mauwi sa mga gawain, activities, kundi ang kailangan natin masuri sa mga gawain bang ito ay laging napapatungkol sa pagsamba natin sa Diyos? O baka gusto lang natin mapansin tayo? Gusto lang natin tayo ang mapuri? Laging nasaan ang Diyos sa ating ginagawa? Lagi ko po ko yung pinapaalalahan, ano? Lalo na yung mga naglilingkod sa simbahan, makibahagi sa pagsamba. Kasi yung iba, wala, naging abala sa paglilinis, pag-aasikaso, pag oras ng pagsamba, wala. Sa oras ng paghahandog, walang tatanggap, ayaw tumanggap. Sayang. Kaya nga pinapabanal dahil ang naghahandog, siya rin yung sarili niyang inihahandog para sa ating ikababanal. Pero sige lang, mahaba naman po ang pasensya ng Panginoon. No? Magpi-15 years old ka pa lang naman. Magpi-15 years old pa lang naman tayo. Sige lang. No? Sa kabutihan ng Diyos, pagpapasensyahan niya tayo hanggang sa mag-mature ang atin pong ginagawang pagsamba sa Kanya. At mas lumalim pa ang ating pananampalataya sa Kanya sa tulong ng Mahal na Birhen ng Soledad. Amen? Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may katlong araw na buhay na maguli.
umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulang paririto at uhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mahabaging Ama, marapatin po ninyong dinggin ang aming mga panalangin sapagkat nananampalataya kami sa iyong anak, aming Panginoong Hesukristo. Lumalapit kami sa Kanya sa pamamagitan ni Maria. Bilang isang sambayanan, taimtim tayong manalangin at sabihin sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Sa pamamagitan ng aming binyag, kami ay tinawag mo sa pananampalataya. Naway patuloy kaming tumugon sa tawag ng Mahal na Birhen ng Soledad para sa pagbabalik loob, pagsisisi, at pagtatalaga ng aming mga sarili sa Diyos, manalangin tayo. Sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Ama, idinudulog namin sa iyo ang mga pinuno ng aming pamahalaan. Ipagkaloob mo po sa kanila ang katapatan sa paglilingkod at naway kumilos sila para sa ikabubuti ng sambayanang Pilipino, lalo na ang mga nagugutom at naghihirap. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Ama, inilalapit namin sa iyo ang aming parokya, ang Nuestra Señora de la Soledad, at ang mga samahan na bumubuo nito, gayon din ang Archdiocesis ng Maynila at ang Simbahang Katolika sa bawat sulok ng mundo. Gawin mo kaming masigasig na makibahagi sa mga gawain ng simbahan, maging bukas palad sa pag-aalay ng sarili sa gawa at panalangin, at mamunga nawa ang lahat ng ito ng kabanalan, hustisya at kapayapaan. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Si Jesus ay nanatili sa ating piling sa Santissimo Sacramento, kaya kami po ay nananalangin para sa bokasyon sa pagpapari upang patuloy naming matanggap ang pagpapala na Eukaristiya na sentro ng Kristiyanong pamumuhay. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Ipinakita ni Jesus ang kanyang pagmamalasakit sa mga may sakit, kaya't natatangi naming hiling na lingapin mo at palakasin ang mga kapatid naming may karamdaman at nangihina. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Idinadalangin namin ang lahat ng mga kapatid naming yumauna, patawarin ang kanilang mga kasalanan at gantimpalaan sila ng tahanan sa langit. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Bilang ina, ipinakita ni Maria ang mga mabubuting katangian, lalo na ang katapatan, pagpapakumbaba, pagsunod at kalinisan upang hindi maging hadlang sa misyon ng kanyang anak. Kaya itinataas namin sa iyo ang mga kababaihan at mga ina ng tahanan na pagkalooban mo sila ng puso tulad ng kay Maria at maging inspirasyon nawa sila ng aming pamayanan at ng bawat mag-anak. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Soledad, Ama, pakinggan mo kami. Ama, buong kapakumbabaan naming itinataas sa iyo ang aming mga pangangailangan. Kalakip ang panalangin ng Mahal na Birhen ng Soledad. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, aming Panginoon. Amen. Umupo ang lahat. Namin sa iyo, Ama.
Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ang kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumika, ngayon ginugunita namin ang araw noong iyong marapating ang tahanang mong ito ay mapuspos sa kabanalan mong angkin. Gawin mong kami mag-alay na lagi mong kinalulugdang tanggapin sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Tumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Niloob mong dito sa gusaling itinayo namin, ang iyong sambayan ay lagi mong makapiling sa aming pagdulog upang sa iyo'y makarating. Dito mo inilalahad at laging ginaganap ang ipinahihiwatig mong pakikiisa sa lahat. Di mo ipinakikilalang sa aming kananahan sapagkat kami iyong tinipong sambayanang may mga kapanalig sa buong daigdig at sa katawan ni Kristo ay pawang kaanib na magkakapisang ganap sa Jerusalem sa langit. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob nito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, inawa kaniya ang tinapay, inasalamatan kaniya, inaghati-hati ni iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos ang hapunan, nawa kaniya ang kalis, muli kaniya ang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Cristo ay namatay,
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Awaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Awaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ng kanyang kabiyak ng pusong si San Jose, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Gagaling na utos at turo ni Jesus sa Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Jesucristo. Iyo ang kaharian.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos. Ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, taglayinawa ng iyong banal na sambayanan ang bunga at kasiyahang dulot ng pagpapala mong bigay upang ang paglilingkod sa aming ginaganap sa pagdiriwang na ito ay matutuhan naming gampanan sa Espiritu at katotohanan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Umupo po muna ang lahat. Tinatawagan po sina Ronaldo Palma, Ramiro Albano at Andrew Tiglaw, mga bagong miyembro ng Extraordinary Ministers of Holy Communion at Anak ng Soledad para sa kanilang panunumpa. Maaari na po kayong pumunta sa harap. Pangalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Pagtatalaga ng sarili sa Diyos at sa mahal na birhen ng solidad. Pangalan ng Panginoon naming Diyos, ako si Andrew Louis Tiglaw, pagamat isang makasalanan ay muling nagtatalaga ng aking sarili bilang kasapi ng lay minister, nangangako na aking pagsisikapan magkaroon na bukas na puso't isipan upang makapag-alay ng sarili at magampanan tungkulin iniyatang ng may pagmamahal sa Diyos at kapwa. Sa tulong ng mahal na birhen ng solidad, ako ay nangangako na susunod sa iyong banal na kalooban sa mga aral ng simbahang katoliko at pamimintuho sa banal na Eukaristiya, patnubayan nawa ako ng Panginoon. Amen.
Mga kapatid, ating salubungin ang buong galak nang may masigwagong palakpakan ang mga bagong kasapi ng Extraordinary Minister of Holy Communion at Anak ng Soledad. Mga paanyaya, ngayon pong ikatlong araw ng Misa Nobenario at Dedication Anniversary ng ating parokya, sa darating naman na Linggo, 14 Hulyo, ay ang Grand Marian Procession sa Kartilya ng Katipunan, Manila City Hall, sa ganap na 16:00 PM. Ito po ay dadaluhan ng iba't ibang imahe ng Mahal na Birhen galing naman sa iba't ibang lugar o lalawigan. July 16, araw ng Martes, ay ang ating 15th anibersaryo bilang isang parokya. Ang ating banal na misa ay sa ganap na 6:00 AM at sa 6:00 PM. Pagkatapos naman ng ating banal na misa ngayon, tayo po ay magkakaroon ng traditional na pagmamanto. Ang pagmamanto ay ang paglalambong sa manto ng Birhen ng Soledad, tanda ng pagpapasakop sa makainang pagkalinga at proteksyon ng mahal na ina. Ito rin ay tanda ng ating pagpapaubaya sa kanyang pagkandili. Sa araw ding ito, tayo po ay magkakaroon ng pahalik sa relic ni San Nicolas de Tolentino bilang pagdidebosyon sa araw ng Martes. Pumila lamang po tayo ng tahimik at maayos sa gitna pagkatapos ng banal na misa. Maraming salamat po. Kaisa po ng sambayanan ng Nuestra Senora de la Soledad, taos puso po ang aming pasasalamat sa ating po mas sponsor ngayong gabi, sina Mark and Lita De Leon and family. Soledad Club po para sa kanila. Ganon din para sa lahat ng mga miyembro ng Extraordinary Ministers of Holy Communion o yung ating mga lay ministers at ang lahat ng miyembro ng Soledad Club. Soledad, anak ng Soledad, maraming salamat sa inyo pong pag-sponsor din at pag-aalay ng sobre ngayong gabi. Soledad Club po para sa kanila. At sa ating pong barangay sponsor ngayong gabi, ang barangay 273, sa pangunguna po ni Chairman Reynaldo Estanyo, kasama po ang kanilang mga konseho o kagawan at ang kanilang mga kabataan. At ganun din po ang barangay 268 sa pangunguna naman ni Chairman Jerwin Privandos at ang kanila din po mga kagawad at sa lahat po ng mga nagsipag-alay, Soledad Club para sa inyong pong lahat. Excited? Yung kanina pong in-announce, no, yung manto po, yung nandiyan dyan sa harap, yan po ay itataklob, ipapandong sa inyong mga ulunan. So pipila lang po kayo at no, pag patong ng manto sa inyong mga ulunan ay mas mahalaga po na maidulog ninyo sa tulong ng Mahal na Birhen ng Soledad sa ating Panginoon ang inyo po mga kahilingan, lalong-lalo na para sa kagalingan ng mga may sakit. So pipila lang po kayo mamaya habang inaawit po yung ating awit sa Mahal na Birhen. Kaya maraming salamat po. At magkita-kita po tayo ulit sa mga susunod pang gabi, lalong-lalo na po para sa pagdiriwang ng anibersaryo sa July 16. May misa po ng 6 a.m. at 6 p.m. yung pinaka-celebration po natin. Magsitayo na po ang lahat. Santa Maria, o Reina at Ina ng Awa, ikay
Eva, sa iyo rin kami tumatangis, tinig sa lupang bayang kahapis-hapis. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak, Espiritu Santo. Amen. Tapos sa banal na misa, humayo tayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Kapag ako'y nag-isa at walang makasama, kapag ako'y nalulungkot at bigat na bigat sa problema, masulyapan lamang kita, Ina. Alam kong ako'y hindi nag-iisa sa pagpasan mga problema. Kapag ako sa mundo ay nawawala, takot sundan lamang kita, Ina, paglaban.
sana. Dulot ng iyong akay, O mahal na Ina, ikaw ang aking reyna. Sa'yo ako umaasa.